Hallelujah. Praise God. God is good all the time. God is good mga igsoon. Kay maayo kay Ginoo sa matanusan ang mga kinabuhi. No? Ako testimonya mga igsoon dili pa pasikarapos ng kinabuhi kay kini nga mataas ang tubangan. Wala kini pulos. Ilabihan mga masasala. Walay-walay napasayron. Apan ang Ginoo diingon, I came not to call righteous, but sinners to repentance. Maayo ang Ginoo mga igsoon. Maayo ang Ginoo? Maayo ang Ginoo? Amen. Ay pagkuya-kuya mga igsoon. No? Maayo ang Ginoo. Sa akin kinabuhi mga igsoon, ako yung testimonya yung sa pagpagpo o yung sa pagdawag ang Ginoo. Ang Ginoo ay mga igsoon, bisan unsa pa rin mga makasasala, kung tumawag ka niya, sigurado yung lumaluwas ka. Amen ba? Ako niya ay si Rabbi Ruben Duraber, dating PNP, dating pulis. Kunya, tungod sa kabantungon, tungod sa bisyo, tungod sa dili makontento. Tapi hindi pulis na priso. No? Ako mga igsoon na piniriso, ako di ka maulaw na priso. Dili ko gadyo kung kayo konsulero mga igsoon. No? Kung tawag ka sa Ginoo, di ko ka makabaliban. Eh wala ka sa akong misyon na mahimo mong mamalagad sa Ginoo. But God chose the foolish things of the world to confound the wise. Paglungon tayo. Dahil mga pinriso niya, akong kaupan dito pa sa graduate o POT. May Kingdom of Kalunasan. Ang priso mo. United Kingdom of Kalunasan. Kalunasan pa sa Cebu. Tinuotong ito ni Pastor Kiampo. Dili, Pastor! Dili! Panood ang makapa. Usap sa tao. Kundi ang pulang sa Diyos. Eh! Utang sa dirting mga igsoon. Simple na tao. Pulis ko. Naasahan ko sa musiki. Pagwarta. Tanan. Ang tanan kanon ugat-ugat at uhatak ng sinimana para kita ko. Inuuna. Diyan ang kukikat sa pagkapulis. Kwarta. Sige. Tong. Tong. Naman ang asawa ng tao. Utong. Ang asawa ng tao kung nagkulin. Sister. Ayaw ko tinuro ka na kala mo na ang yung kulin. Because kung ginoo mo kami pagkibas na kung tayo sa kertin mga igsoon, kung nagkakawag ko katong umbang sa Lopez na drug lord, ako kontra. Gumbang ko. Ganun nag-gumbang kami. Di man siya kumayar sa kanyang hito. Gumbang ko. 2013, November 15, naaakulan yun sa Google search rin. Siya rin yan kapag-Google. No? Kung kayo mag-gumbang mga igsoon, di ako yung alas 2 sa mula, pero mga igsoon, sa dihan ng umat ni, namunta na kong balang. Kung nakalimulo ng pagkilihan, kung dili pa yung oras, kapag yun ka, dili pa yun ka matay. Ang third floor sa Lopez, nahundak na isang aki sa balang. At tingalan mo naman akong maikot. Gibuno ko. Wala ko maikot. Hanto mga igsoon, isurrender ko. Pag surrender, mga 1 hour after na surrender ko, i-declare ng sikan clearing. Sikan clear. Nagpaputo na ang tibigil ng pulis. Pati katulog ito ng tikon sa aking utak.
Disingil ng execute. Sa dihang disingil ng execute mga igsoon, dapat yun. E balo ba mo? Dili ko magtotoo. Huwag ko magkaila sa Diyos na atong kalagaran. Apan sa dihang hapit na kupat yun, lipat out sa mga una, alamin ko'y anak, kulong na buhok, dapat ko'y asawa. Kaya pilar ko sino. Ginoo! Luwas ako. Tinungod yun ang kulong sino. Beso, sabi ko sa mga kapagami mo na yun. Hindi siya sa'yo. Sa dihang, itawag mo sa Ginoo mga igsoon. Sa dihang matyo ang patuloy ang sirkul. One dapat, one nasirot sa musite. Naging istorya sa suwang militer. Spare his life. Bring. Kita lang sa mga igsoon, iba ang nagpalunod. Nganong wala kong nangalir, nganong wala kong counter. Ipailan kong kaso, siksong Philippine Nobel. Ikot dalang sa isuhan. Mga igsoon, wala ko tayo kuman ang kinukos kong ginabuhi. Ay itawag mo proseso. Ito sa prisuhan, galisyon mo, sugal, ilong, babae. Kailangan mo prisuhan ay kumahin. Naaga ko na hantod mga igsoon. 2013, 2015, paghuwag sa ating milyon sa igsoon. Bintuan. Ibigyan sa mga kadang ang asawa naman din ang halos ng kanulawan. Ay wag tayo hindi. Nagtirang ng ihas ko. Naman nagkakalmasan niya at kung nangangitan rin. Higdan lang ng sinto. Ulan ng sinto. Kaamon orasyon sa katungkong. Lumpia ang liyan na ayon. Tinoodang ang kausan. Mga pinariso niya. Anto na may igsoon wala niya po. 2015 mga igsoon ni ang hikop-hikop. Ano may kulungan. Kusustain sa kuwang misyon. Nag-aamon mo yung pagpapito. Ano is tulipin magkaupan. Kiriyan mo. Wala mo yung kulungan. Anto mga igsoon. Nagkaos na lang po ang tubig. Usa ka tubigin, ibaligya usa ka kasukisos. Gikan sa big timer, anay-war na, dating pulis, mag-video na lang po. Siya. Turn as isuhan ka ng pa. Kasi yes. Bawang na lang po sa pintan sa iwanan. Grabe po kayo, kinaglabantina na lang po ito sa isuhan. Apan sa kaadlaw mga igsoon, nagpadala ang Ginoo. Naghimo siya ng instrumento. Saan na nagkaos ng tubig? Dunay pastor. Kaya ang Biblia. Dunay tao na nagkaroon ng taas sa pisuhan. Ako nagkaos ng tubig. Kasipin ang libro. Pagtanaw niya ako, ingon siya, "Uy, kasulit. Ano sa niya? Uy, men. Ikaw lang. Ikaw sa natin. Kasi ako sa ng sumblukan. Kung naunsan mo yung nalitin, nakarasay. Kung napriso mo, siya ba? Usa kang pulong ng igawas ng pagpap. Nagtunay paano ang pinukunin. Nakarelate siya. Ano man? Kung ang kinukunin siya. O dati kunin siya ang piniliso. Kay dati na siya pinilis gobyerno. Katong bata-bata, Senador Trillanes, Idalero, Atty. Pastor El Alvin Ibreo. Hidaan ang mga mga igsoon simpa. Karoon ang simpa mo. Ang tanang pulo ng lawas ng papa, ako may nainong. Para ako, pag-uman, sino tayo? Grabe na yung kalpunan. Hantong mga igsoon, nakita
ipil ko sa Ginoo. Ano man? Labi ng taas ay ka-ispilahan. Pilit ka sa iyo ang convert. Ha? Nagipil ko sa Ginoo. Kaya magwala nito. Sa pastor Gili Tapan. Pastor Richard sa mami. Mga anointing kini magwala. Kung mga grabe mo yung matawanan. Ibasa ng Biblia. Ginoo, kung Ginoo ka nagamanan, pasabtan sa ulo. Kung Ginoo ka nagamanan, usbahan mo kinaiyak. Karoon mga igsoon. Pag-apply na ko sa Biblia, ang akong nablihan, ang kinabuhin ko. Hilang mo ay, kanina tulugan yung tulugan. Di ko maulaw, sorry mo, tulo ang tulugan. Ako testimonya, ano man? Dili ko mo hilang tungod sa nakakong sakit. Dili ko mo hilang tungod kaya ako'y problema, korta. Unsa pa rin ang problema, mo hilang ko sa ayos, Ginoo. Ano yan? Hindi ko matubagan ng subating pulos. Grasya na yun sa Ginoo. Ako na maramihan ang kinabuhin mo. Lord, kung imo kitagaan, authority ang yawa sa pagsakit ng turmit na lahat ko po. Kamanong Panginoon, siya ang pumunta mo nga alaga. Ako paghaha, ngayon nabihan ako nga Panginoon. Auto mga iso, padayon, hantod na kasano, hantod na convert. Yung mga iso, sulihan ko, ang atong pagtuo, sunayon sa Diyos. Amen ba? 2017 mga iso, ato lang i-shortcut. Sige pangalangga, grabe ito sa prisuan, basa, among services standard na naman, buntag hapon, ang among Bible study, buntag hapon, grabe, 2017, isulayan ko ito. During the audition, iba daw ba ng iso, nakonbinto ko life sentence. Pag-konbinto na ko life sentence, nagutalan ko sila, nagkinalimutan ko Lord. Nga naman eh, manangalagyan ko nimo nga matinudaan na konbinto na ko. Nahimong ko buwang-buwang at tatay. Lugal ay plano ang Ginoo sa akong kinabuhi. Gusto na niya nga manifest ang iyang dahong sa akong kinabuhi. Nga iyang kabubuto sa iyang ano. Pag-konbinto mga ison, padayon ang ako, patanaga. Hantod mga ison, at kinalimutan mo. Di matatapilan. No? Umakiportan. Karoon, namaligyan na ang manok dito. Yung tayo dito na nakukuha ng mga bro, ano mga? Iwan ng tayo ka. Nagpito ko kayo sa dito, mga wakos ng tayo ko na apinan, kaya 30. Ang usap, yan ang gusto nga ng tayo dito. Naapinan ko yung mga kaso. Hintay kayo kalimtan. Hantol mga ison, takes mo sa mga kungano. At rin, kumusta ang aso? Panginoon ay October, November, December, January, January. At rin, for the witches of sin, step, pagtagin, kung dali sa eternal life. I-reply na ang abogado. Amen! Salamat sa Ginoo si Atty. Pagkawas ng hospital ng mga iso. Tanaw mo balita. Kas pa. Ikas ang balita sa kasing balita ng Istan. O sa abogado ng pusil, patay! Sa tubig gaduhan. Pagbalita ng Istan. Si Atty. Suleiman ang abogado ng pusil. Tabla si Tabel, tabla ako ang kapila. Ano ba na iso? Ang purkyan ng Lord o malipay ka sa kinabuhay ni Risa, prisuan na aring manugta. Dahil pinag 2019 mga iso, dunay abogado na nitabang sa akong kaso. Atty. Ang akong kaso na ani Haji Rasul, pag-apog yan ito, wala kayo rin ko kini pastor.
Na-erase na. Si Mana, masih na ingling lang. Balik sa si Mana. Pastor, ano kayo rin mo din? Wala no. Sa ako, ako nilaya ako sa lingkod. Buta na sila ko. Isa na. Ako rin, sa pastor, sa ako buhaton mo, ikaw, sa ako buhaton, ikaw may kukukat ko. Kadang-kadang ba? Sa pagkunan ko yung masin kapitri at tunay sa mga promotisyon, hindi na ako i-attach. I-attach mo na iso. Pag-attach mo na iso, 60-40. Wakilan na. Kaya requirement sa kwan naman kay Chinuhin, muna yung pinamasa sa inyo. Ako ang apilang masin ng pinatawag sa promotisyon. But, ang Ginoo na nasaan, sige sa tao, sige yan. Amen. Pagkaman sa Romans December 1:27. 1, pagka-October 27, 29, na-receive na po ang order of release. Grabe. Eh. Grabe ang ginagawa sa iyo. Kung pagka-December 1, 2020, ba't ko pa mo nila yan? No? Paglayan ako, walay pastor suga, kay kita ko. Ako tingnan ko sa pastor, ulayan ko kay Kapitán Tulis ito. Walay plano ang ito sa akong kinabuhi. Mga salamat iyo lang na nagulong, Maya, salamat sa ating Diyos.